We're home na, guys. It's 9:15. Gutom-gutom si Grote, no? Gutom sa biyahe. Jesus! Miggy! Paknet! Galing nga. Subo lang ako na nakita ko ng gulay. Yan. Niluto ni Sel. Ano to? Sayote. Yan. Nagkati kami ni Groot. Pinakakain ko sa kanya. Nakain niya na. Yun. And then, ayun. Matulog na kami. Baka kaya pa sa ano, Daddy? Kaya sa... Ano ba yun? Mighty Band? Hindi. Nasira yung electric pan, no? Natumba kasi. Anyway, guys. Ayun. Dami binigay sa akin ni Tita Connie. Yung binibigay niya kay Mayan. Wala pa yung Philippine. It's all... Wait lang. Hindi nag-ano. Girly Skin Essential. Kojic Papaya Bleaching Soap. Ayun. Nakalimutan ko magkano to, guys. Ano na lang, message na lang si Mayan. Lagay ko, makikita nyo sa, sa Instagram, yung nila, and sa Facebook. Gluta Nano Collagen Whitening Soap. Ayan. Dalawa. Ito, bet ko, parang Diamond Dermapil. Ayan. Ang cute. Ayan. And Gluta Arbutin Rose Hip Serum Soap. Ito, maganda rin to kasi Arbutin or Arbutin, tapos may rose hip pa. Maganda yan. And then, Extreme 10-in-1 Whitening Soap. Ito daw bestseller nila. So, yun. Thank you, Tita Connie and Mayan. Gamitin ko yan. Bukas. Ligo ako. Or ngayon pag naghilamos ako. So, gusto ko yung may Arbutin. Kain na muna ako, guys. Kalimutan ko rin, no? Subo muna akong kanin. Good night, guys. Maaga pa kami bukas, sa graduation ni Mark. Alas 5 daw ng madaling ng umaga. So, kailangan 4 o'clock. Nandun ako sa palengke. Sundayin ko sila ni Mama. So, yun. Nakaka-excite yun ng graduation. Hindi ko alam kung reserve sila na yan sa isang resto sa MOA. Kasi sabi ko, celebrate namin yung yung graduation nga ni Mark. Sabi ko, magpa-research sila sa resto. Hindi na ako binalitaan. But anyway, tomorrow lang, guys. Good night! Yan si Tonto, no? Hinatid lang kami. Good morning! This is it, Pansit! Yan si Mama. Graduation na ni Mark. Hindi daw yan nakatulog. Nako. Excited? Kinakabahan ba? Hindi, takot ako malito. Takot ka malito. Tapos, mamadali kami, guys. Nahuli pa kami doon sa Ross Boulevard. No left turn pala. Kasi, no right turn. Kasi no left turn din papunta dito sa, sa may CCP complex. Hindi, umunahan muna kami. Naganap kami ng, ng makakaliwaan. Meron namang slot na pwede kaliwaan talaga. Kaso, prohibited pala. Ayun. Huli. Talagang pinagbigyan kami ni Kuyang enforcer na, kasi first time violation daw, and talagang nagmamadali naman din napansin. Patumista pa siya dito, Wait nga lang, may. Bakit? Ha? Pasay! Teka nga. Pasay, Pasay. City Hall na lang yan, mo. Pasay? Oo. Mamaya, magla-lunch tayo, Yan, mo. Dito din. Sige. Bye-bye. Ingat. Siguro ta. Ha? Dito na, yan, Yan yung entrance, Alam ko magkaano ka na lang dyan, kakanan ka na lang dyan, ha? Pabalik sa atin. Okay, bye. Nandun na sila, guys. Ewan ko lang kung nakapasok na. Separate kasi yung yung parent tsaka sa guest. So si Mama yung pinaka-parent ni Mark. Tapos guest ako. Ayun, iba yung pila kaso napakahaba, and then I forgot yung tissue nga. Sinisipo na naman ako, and then wala pang breakfast. For sure yan. Matagal. Kaya bumili ako ng Skyflakes and water lang. pang naman tiyan man lang kapag gutom na talaga. And tissue. Ayan. Iyak yun si Mother,
Kasi sa wakas, si Mark ka-graduate na. Nakakatawa. Ang bongga agad ng pila guys. Oh. Pag alis ko dyan pa lang sa... Wala pa sa gate yung pila. Colors! Dami ka-graduate. Congrats guys. Congrats sa inyo. Taray, kala ko nakapasok na kayo. Painit pa na. Sabi sa'yo, ito may tissue. Tubig boy. Ayan. Tubig. Ayun na. Finally guys. Course na nila Mark yung tinatawag. Ang daming graduates. Joan Christine O. Delphine Catherine A. Delgado John Paul S. Velasco John Carl Fernan R. Vineles Hannah J. Vistal Julie Ann A. Labut Winona Beatrix F. Janela J. Ann B. Ignacio Colin Ken O. Ilarde Earl Matthew D. Yu Cristal Noel S. Yumal Daryl Neil L. Yuzon Raymar Justin M. And Sabala Mark Francis H. Si Mark. Or ang ST Quadrangle, kung saan madalas kang mag-group study, o kaya mag-group nap, or kaya mag-group picnic. Or ang Falcon Bridge, kung saan madalas kang mag-selfie. Whatever it is, always remember your alma mater, wherever your paths will take you. Shall we give our graduates another round of applause, please? May I request... Woo! Congrats! Ah? Oo. Siyempre nandun. Congrats! Ayun, may second batch pa guys eh. Yung panghapon kaya pinapalabas agad. Diretso tayo mo, mami. Punta na rin sila. After, di na siguro or ewan ko, baka after lunch. Nandito na sila, Lucia. Inaaway ni Lola yan, sinalab ni Lola. Paano na yan? Ay, sinalab ni Lola. Dito si Chaba-Chaba. Tapos tatay ni Mark. Chaba-Chaba! Sila Dayan nasa sa store pa eh. Kung kailan daw dinumog ng tao. Kung dinumog ng tao, kailan daw paalis na. Or kung kailan aalis. Kailan tsaka dagsaan ng tao. Ikaw takas ka eh, no? Takas yung graban dyan eh. Takas to eh, no? Gutom na eh. Na kami, bit kasi luwas. Dito kami sa guys, sa hupad. Yan. Doon may mga tao ka rin. Bilok nagsipas. Sabi ko nga maglagay na muna lunch break. Kasi susunod kami, ano pa doon eh. Oo nga eh. Gutom na, baby. Nang meme na yan. Boss, no? Baby boss. Ah! Hawakan mo na, dali. Hold na. Ayun si Lucas nandun. Sige, likot. Ayun, susunod na daw sila, sila Dayan. Hindi ba kasunod-sunod si Dayan? Okay na na. Hindi pa nag-message eh. Sarap. Kain guys, we have pakbet, sisig, cucumber, ano tami? Green mango cucumber, Bicol Express,
prawn, sinigang. Ayan, ano yan? Kari-kari yan, Mick. Ano yung peanut sauce? Crispy kari-kari. Munggo, scallop. And, ano ba nandyan ang ken? Meron pa ba tayo? Ay, wala pa yung tortang talong. Let's eat. Ito ang kala yung ano. Si Marka, tayo pa wala pa si Day. Di papunta pa lang eh. Kain tayo. Hi! Dito na kami guys! Sa store! Itong batang ito parang kinikilig lagi. Ano? Chaba-chaba? Ani? Ano? Bukas? Ching-ching! Virginity girl. Bakit inano yung ano? Virginity soap? Gusto niya dyan. Ha? Ang chika. Kilig-kilig. Ay! Ano? Kilig naman niya, chaba-chaba. Ikaw talaga mag-bay camera eh. No? Siguro to gusto mag-artista eh, no? Pag sa camera, gustong-gusto niya, oh. Mga artista ka, baby boy. Mga artista yan. Mga artista ikaw, boy. Ah? Asan Ching-Ching? Ayun, Ching-Ching, oh. Wadaan na. Ala, bangga na naman kayo. Ah! Ay! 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 Ah! Chaba! Ito ko flavor guys. Bumili na ako ng mga pang-ulam. Ayan, pagkakalakalahati lang. Para may ano, may stock lang ng pagkain.